Magkano oras ka dyan? Ano pa, 10:30 pa kami. Ikot-ikot lang kami. Oh, sige, babe. Sige. Sige ako dito sa work. Nag-ano nga. Yeah, sige. Nagtatas ako. Tingnan mo nag-ano. Oo. Sige na. Sige, babe. Nagulat siya. Hindi ko nga din nakita eh. Hindi ko rin siya nakita. Conservative si Supergirl. Pati si Wonder Woman. Ayan. Conservative.